Sa dinami-dami ng kotse, bakit ito pa ang napili ni John Wick para maging primary car niya sa pelikula? Kilalanin natin ang kotseng ito. Sa video na to, pag-uusapan natin na isa sa mga pinaka-iconic na kotse ni Boogeyman, ang 1969 Ford Mustang. Pahinga muna tayo sa mga JDM ngayon mga boss. Punta muna tayo sa Amerika at dadalhin ko kayo saglit sa mundo ng pelikula. Sa mga hindi pa nakakapanood sa pelikulang John Wick, dadaanan lang natin saglit yung istorya. Ang pelikulang John Wick ay hindi naman talaga tungkol sa kotse. Di gaya ng Fast and Furious at Initial D. Ang plot nito ay mas nakafocus sa paghihigante. All about revenge. Isang napaka-powerful na act at emosyon. Kinagigiliwan ito ng mga manonood dahil sa kakaiba nitong take sa narrative ng paghihigante. Itong si John Wick kasi, katulad ni Incredible Hulk, hindi magugustuhin na siya ang magalit sa'yo. Pagtripan mo na ang lahat ng tao, wag lang yung kotse at aso niya. Dahil pag siya ang gumante, lapis lang ang katapat mo. Kaya niya magpatumba ng tao gamit ang lapis lang boy. At kung gaano siya kaangas, ganun din syempre ang kotse niya. Si John Wick ay isang respetadong marine, hitman at master assassin na hindi mo mahalata dahil sobrang bait niya. Ang isa pang tawag sa kanya ay Boogeyman o Baba Yaga. Mabangis na hitman, pero dahil gusto na niyang bumuo ng pamilya at magpakasal na, nag-retire na siya at binaunan niya sa lupa ang lahat ng bakas ng nakaraan. Mabait naman pala to si John Wick eh. Huwag mo lang nanakawin yung kotse niya. Ang 1969 Ford Mustang Boss 429 ang primary car niya dito at gustong gusto ito ng mga fans dahil ginagamit din niya ito sa pelikula na parang isang armas. Pero ang actual na ginamit daw sa pelikula ay isang 1969 Ford Mustang Mach 1. Ang Boss 429 ay isang racing engine na may aluminum head, V8 engine at 4-speed manual transmission. Kaya maglabas ng 375 horsepower pero pinaniniwalaan ng actual output ng sasakyan ay umaabot ng 500 horsepower. Wala pa naman gentleman's agreement noon at isa pa, American muscle car naman to, kasabayan ng mga Chevy Camaro. Lumang muscle car na may racing engine na pag ni-restore ay kaya pa ding makipagsabayan sa mga makabagong sports cars ngayon. Tamang-tama lang para sa isang hitman na kailangan ng bilis at liksi ng sasakyan. Bukod sa mabilis, medyo rare din ang kotseng ito dahil 1,356 lang ang ginawang Ford Boss 429 sa buong mundo. Sa ngayon, ang perfect replica nito ay nagkakahalaga ng over $300,000 na higit sa 17 million pesos. Sobrang pricey para sa kotseng lumang-luma na. Pero patuloy pang tumataas ang presyo nito habang tumatagal. Sinasabing 5 Ford Mach 1 ang nawasak nila sa pagsushoot nila ng pelikula. At yung isa, first take pa lang ng mga stunts, nasira na ni Keanu Reeves. Malupit talaga ang isang action movie kapag astig din ang kotse ng bida. Gaya na lang ng karakter na si James Bond na kilala din sa codename 007. Ang kotse naman niya ay yung Aston Martin DB5. Pero bakit nga sa dinami-dami ng updated at astig na kotse na ngayon, Ford 1969 pa ang napili ng karakter na si John Wick? Ito ang teorya ko. Bukod sa makabayan lang talaga siya, American brand ang kotse niya at hindi JDM. Gaya ni Jackie Chan at iba pang mga action star, madalas silang gumamit ng mga bagay-bagay sa paligid nila para gawing armas sa laban. Pinapakita dito na hindi kailangan ni Boogeyman ng mga makabagong sensors, safety features o fancy electronics. Kailangan lang ang kotse ay maging parang extension ng skill at katawan niya. Ang ultimate na dahilan kung bakit iconic ang Mustang 1969 at malapit ito kay John Wick ay dahil sa framing ng story. Kahit na siya ay isang master assassin, meron pa din siyang soft side. Nasa kaluluwa ng sasakyang ito ang memorya ng kanyang asawa. Dito din siya nakipag-bonding kasama ng aso niya. At kapag nasistress siya, ang Ford Mustang na ito ang road trip partner niya. In short, may sentimental value at napaka-relatable nito sa mga mahihilig sa kotse. Dahil ganito din tayo sa mga sasakyan natin. Kahit luma na, mahal pa din natin. Dahil dito nabuo ang mga alaala ng kahapon na bumabalik sa tuwing sumasakay tayo dito. Please share this video kung nagustuhan mo at i-comment mo naman ang feedback mo below. Maraming salamat sa panonood.